Okay, magandang umaga po sa inyo lahat, no? Umaga po man. Okay. So, sa kabagalan ng internet mga suki mabayan, no? Monday ngayon, 13 po ng Agosto 2018 sa mga kababayan. Yung mga kababayan natin sa Bangsamoro Region, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, no? Pero hindi ko unahin po ang balita ko lawmakers Gross Party Line to postcast-based budget in 2019 mga sukiman. Ang unahin ko itong problema ko sa basilan mga displaced family, no? Sinulat po ni John Felix Misian, mga bayan, no? Pero kaya ang lupang hinirang, tingnan natin ang lupang hinirang. Pag hindi kaya, diretso na lang po sa ating balita po mga suki mga bayan, no? Okay. Napaka-bagal po ang internet na kasalukuyan, no? Okay. Yun na, pag-asa lang natin dito sa programa natin kung maganda po ang internet, no? Okay. Okay. Dalawang araw, wala po sa programa po mga suki mga bayan. Yan ako mag-cover po ng Coronadal International Folklore Festival po mga suki. Napakaganda po ng palabas po mga suki mga bayan, no? So, dito sa Jensen ngayon, sa Beranza Mall, mga suki mga bayan, no? Mga taga-syudad, sumukan mga masalit. Napakas. Itong international Corona, bansa natin mga suki mga kabayan. Napakaganda po yung mga Estonia, yung Indonesia, ang ganda po ang mga kwan. Lahat ng maganda. Okay, yung mga Tahiti, napakaganda po pala kasi mga suki mga kabayan. Alam nyo, itong ano ito? Art and culture ko ito, culture and art. Parehas din mga suki mga kabayan. Yan po ang identity ng bawat nasunod po mga suki. Napaka-importante, no? Okay. Yung kami mga tribo, meron din kami yung mga yakan symbols, trans, yan po ang tatak namin po mga suki mga bayan. Kilala kami dyan po mga suki sa buong mundo. Dahil po sa mga yan po, palabas po mga suki mga bayan, actually, ahagdas po ng lamitan na silang pangalan niya. National Living Legend po na ng National Commission on Culture and Art for mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. Sabi, bawat community, bawat nasyon ay meron po mga suki mga bayan. Dito sa Region 12 na pakayaman Region 12, may mga Tibuli, yung mga Bilang tribe po ay tribo ay maganda po mga suki mga bayan, no? Okay, yan ang pagkilalaki. Kilala ka isang Tibuli, isang Bilang, isang taga-Kaulo dahil po sa pagitan po ng culture mga suki mga bayan, no? Ikatad ng nasyon, kung hindi wala silang culture, hindi sila makilala po mga suki mga kabayan. Itong Estonia pala, balik ang bansa yan sa dati ng Russia. Ang ganda po ng mga suit nila, no? Mga damit nila, traditional damit nila napaganda, no? Hindi masagwa. Ang haba ng mga palda nila, ang gaganda po ng mga suit mga bayan, mga German ba yan o mga Ruso, mga kaibigan, no? Ang ganda-ganda po mga mukha po mga suki mga bayan, ang ka-cute nila po mga suki mga bayan. Ngayon, Estonia. Okay. Ganda rin palabas nila. Na-cover namin po dyan sa ano ba yun? Okay. Mayor Escobillo, nakalimutan ko. Datangan ba yan? Kahapon po mga suki mga bayan, no? Makalimutin na ako, no? At yan naman sa page ko, tingnan nyo na lang po mga suki mga bayan. Ang palabas nila po kahapon ng mga bandang alas 4 po mga suki mga bayan, no?
Okay. Tinukay kayo natin pamagitan po ng video vlog kasi tayo ay video vlog po mga suking mga bayan. Kung anong palabas sa stage ko, makikita niyo sa aming video po mga suking mga bayan. Yan ang tinatawag na uso po video mga bayan. Pinauso po ng social media po mga suking mga bayan. Okay. Kung anong palabas, kung anong sinasabi po ng mga speaker, yan din po lumalabas sa walang peke ba? Walang hindi sinasabi po sa taas ng stage, yan din palabas po ng video po mga kabayan, Kaya nga yung identity natin bilang social media, mga video blog na yan, mga bayan, Hindi yan magsinungaling Kung ano nga sinasabi ng may speaker, anong palabas nariyan po mga suki mga bayan. Hindi may divert po mga suki mga bayan ang video blog po mga suki mga bayan, Kaya nga, pinokos ko talaga, magmula una pa ko sa Facebook, yan po ang pinofocus ko ang video blog po mga suki mga bayan, hindi mo madaya hindi mo na madaya mga suki mga bayan ng mga followers natin pag sa video vlog po mga suki. Kasi ang binabalita doon sa stage, so kung may mga occasion, mga event, yan din po lumabas sa video po mga suki mga bayan. Hindi mo ma-divert Okay. Hindi mo mapeke. Kaya nga identity, kahit hindi sophisticated ang social media ko, yan po ay pinag-aralan natin mga suki. Importante, kung meron mga event, invited tayo, makapalabas tayo ng mga balita po galing sa mga leader natin, katulad mga cultural event ganito, yung SIOP, Cultural International, Folklore Festival, pinapaduhan po ng UNESCO mga suking mga bayan, So, yan, dalawang taon na cover po ng Colon Datal po mga suking mga bayan. Kasi nung una, 2015, na-cover namin din. And then ngayon, ay napunta namin po mga suking mga bayan. So, maraming salamat kay Mayor Peter Miguel ng Coronadal City mga suking mga bayan na pinasama tayo dyan po sa bilang mag-coverage po mga bayan sa programa na yan. Okay. Sa congrats kay Mayor Miguel po mga suking mga bayan. City Mayor ng Coronadal City mga suking mga bayan. Salamat na Panginoon. Okay. Sa press con, nandiyan naman ako sa press con. Ako pa munang magtanong po sa iyo, Mayor Miguel po mga suking mga bayan. So yan. Tandaan niyo ang tatak natin. Ayan po, ADLSN TV News, ADLSN TV Global Page, ADLSN TV Peace News, ADLSN hashtag natin po, ADLSN TV Dead News. Nagdagan ko mga suking mga kawan, and then ang hanap buhay ko, ADLSN TV Aden promo ko mga suking mga kawan. Ito, promo ito mga suking. O yan, promo yan. Ayan po mga suking mga kawan. Walang lupang nilang tayo, aban kung walang lupang hinirang puntaan natin ang balita, Kasi makapalabas mamaya, diyan naman po sa Takurong City mga suking mobile. Pag makahabol tayo, okay, habulin natin yung mga suking mobile, Maganda rin ang palabas. Takurong City ay punta kayo sa gym po mga suking mobile para fiesta Kalondatal ng Takurong City mga suki, pamagitan po ng Coronadal International Folklore Festival po mga suki. Okay. Kaya halo-halo special itong balita natin, naka-base po sa sa news po mga internet natin, mga social media natin, Yung delay na itong lupang nirang natin, Okay lang, at least meron. Okay. Kasi pagantayin natin mag-ikot pa. Wala tayong manyon.
Okay, yan po ang lupang nila po masukin. Pasensya na kayo, no? Ganun talaga ang internet, no? Okay. Ganun po. Okay. Hindi tayo makapanbumalso pumabayan. Wala ang news. Kung ang time pa natin wala tayong news pumamalso pumabayan. So, kinoncept po halo-halo sa bayan ng programa po. Kung ano ang mapulot po, yun ang pinupulot natin sa balita natin mga suki mo bayan. Authentic balita po mga suki mo bayan, no? Okay. Galing po sa John Johnson, kumabayan ko ng at saka kasing manwa ko, municipality ko itong si Misyano Unson ko nung dyan pa siya sa Basilan. Pero ngayon, nasa Cotabato po mga suki mo bayan itong si John Johnson, no? Ang buong station ng Balita ay tumalay sa may subang kasalukuyan at naon. Magalitika, magalingan, mapakamunday at ang programa ay patas. Walang tinikilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatamigan. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. Ito yun ang headline ko doon. Lawmakers cross party line to oppose base budget in 2019. Ang unahin ko itong problema sa Basilan po masuki. Yung after bombing po masuki mo. No? Okay. Tingnan natin ang bayan. Families displays by hand for Lamitan bombers receive food aid po masuki mo bayan. Basilan, aid were on Saturday, 200 of families displaced by the military extensive hand for the group that perpetrated human bombing in Lamitan City, Muasuki, Bayan, no? Ayan. Ang buong administration ay tumalay sa may subang kasalukuyan at naon. Magalitika, magalingan, mapakamunday at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, full volume natin po sa YouTube channel po at saka itong sa social itong Facebook. Ibang channel po mga suki. May backup, ibig sabihin, no? Okay. Okay, nabasa ko na ba ito? Nabasa ko na. Okay. Okay, the government offensive against Abu Sayyaf militants in Muhammad Ajul town in Basilan was launched early this week following the terrorists blame for the bomb attack that left 11 people dead, among them a soldier and 5 members of the citizen armed forces community. Short CAPGO, Humanitarian Emergency Assistance and Response Team
of the arm, heart, okay, the disaster response contingent of the autonomous region Muslim Mindanao distributed 12 tons, 12 tons of rice to Muhammad Ajul resident who evacuated to safer areas for fear getting trapped. Abu Shayyab encounter mga suki mo bayan, no? Kahit dalawang balita lang ako Special opinion dari ay tumalakay sa may supang kasalukuyan at nakakanon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatangkihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, Saturday Relief Mission that benefited 705 families was led by the armed Governor Mujib Ataman Pumasuki under his responsibility Pumasuki underarm Pumasuki Mabayan, no? Okay, di pa naman mag-assume po ang farm Pumasuki Mabayan. The man exercised ministerial control overhead. They also provided a medical and psychosocial intervention to calamity and conflict-stricken communities in the autonomous region in Mindanao. Okay. Ang Bureau Special Opinion ay tumalakay sa may supang kasalukuyan at nakakanon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang tinatangkihan at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service at trabaho lamang. Dahil pa naalala ni Governor Hataman dyan po sa Davao City, no? May forum po ang armed dyan po kasama ng DRG noong mga panahon na yun. Ang focus ng question ay kahirapan mga suking mabayan, no? Nasabi ko ang problema ng armed ay kahirapan po mga suking mabayan. Kung naalala ni Governor Hataman, ay yun po ang focus question kung mag-represent po ako ng mga suki mabayan sa forum na yun, mga suki mabayan, no? Okay. Naalala ko po si Atty. Alam yan ng executive sila ata mag-responsion ng mga suki mabayan, kaya po ng Secretary ng ARM, sa problema po ng kahirapan po, millennial, okay, perennial problem po ang armed region po mga suki, tatak ng kahirapan po mga suki mga bayan, no? Okay. Sana si Hataman ay pinagsabay niyang development sa kahirapan ng administration niya. Palagay ko, hindi siya nakipong mga suki mga bayan. Siya nakinig sa sinasuggest ko yun mga suki mga bayan. At saka lang ito sa problema, sa programa ko, binabanggit ko problema ng kahirapan sa mga suki mga bayan, no? Mataas-taas yan. 53% po mga suki mga bayan, no? Mataas po ng kahirapan sa basilan po mga suki mga bayan, no? Sobra pa sa median, 50%, 53% po kahirapan sa sana yun ang mixed program sana po mga suki, mga component ng programa po ni Hataman nung kapanahonan po mga kaibigan, mga suki natin, mga taga. Wala na. Pikin ako ang oras, and then by next year po ay iba na po mga suki mga bayan. Kung na-ratify itong bar po mga suki mga bayan, hindi nasunod po yung mga recommendation natin sa ating mga programa. Dito kay President Rodrigo Duterte ay dapat sa programa ay mix, kaibigan, programa po ng development ng kahirapan po sa mga kabuhayan. Ang dapat po focus po ng President Rodrigo Duterte mga suki mga bayan, no?
Kasi yan, kung tatak mo ay makakuan ka, yan kasi ng success mo ng ibang bansa, ang success ng mga bansa ng mga bansa mga suki at saan bansa, kung mag-success ka dyan po, ang pag-focus ng programa mo ay pag-angat po ng mga kabuhayan po ng nasa sa constituent mo. Ito kung di pa, kung failure ka dyan, kung masuki mo bayan, eh wala yan mga suki mo bayan. Kaya yung iba ay maging lame duck president po mga suki, dahil po hindi nila sa kahirapan mga suki mga bayan. No? Pero yung magagaling na leader, lagi po yan na binabantayan po ang kabuhayan ng mamamayan po mga suki, kahit po mga development may mga project po, development katulad ng build dito mga suki mga bayan, ay dapat ay meron din na malaking tulong sa kahirapan ng mga suki mga bayan, no? Ayan. So, halfway to finish line ng presidency sa 2022, may 3 taon pa, ay mahigit na 3 taon pa, ay ang suggestion sa kay Presidente ay dapat talaga focus po ang paangat po ng kabuhayan ng Pilipino po mga suki mga bayan, mahigit 22 million po mga suki bayan. Kung yan dyan success sa kuwan na yan, sa pagtulong po, pag-angat ng kabuhayan na yung success sa Presidente po ng Pilipinas mga suki mga bayan. Okay? Eh wala yan. Useless po yung mga ball na yan, yung mga ibang programa ng government, build yan, kung ang kabuhayan ng tao ay wala pong mga suki mga bayan. No? Okay. Ang lagi ko mga binabanggit po sa aking programa, ang problema po ng kahirapan mga suki mga bayan. No? Kung wala yan, every leader po, failure po sa kanyang pag-lead, kung ang buhay ng tao ng kahirapan po mga suki na hindi matugunan mga suki mga bayan. No? Failure talaga, failure. Ano pa? Mapa-national, mapa-local mga suki mga bayan, kung ang buhay ng kahirapan ng tao ay hindi maingat mo mga suki mga bayan. No? Failure po ang iyong leadership mga suki mga bayan. Katulad ng Maguinda katulad ng Maguinda na mataas din, katulad ng Marawi mataas po ang poverty incident mga suki mga hulo, mataas mga suki mga bayan. Mabuti itong Basilan at sa Tawi-Tawi, belong to the armed region po mga suki mga kababayan, na hublot po ang kanilang status po sa kahirapan mga suki mga bayan. No? So ayan, kasi diyan sa Basilan maraming rubber na, ay maraming mga sasakyan na, dahil umangat po ang buhay ng mga taga-Basilan po mga suki mga. Kaya status medyo maganda po ang status nila sa kahirapan po mga suki mga. Naalala nyo ng Ligang Basilan, okay, yung mga beheading, naalala yung mga suki mga band experience ng Basilan, no? Panahon ng mga putulan ng Ligang ng Basilan. At mga foreigner po mga suki mga bayan ay naputulan. Pati mga naalala ko, pati Joel Ganuel, Gallardo, Joel Ben, Noel ng Claret, Lamitan po mga suking mga bayan. Claret na mahubong po mga suking mga bayan mga panahon yun, ay namatay po mga suking mga bayan. No? Okay. Sa pangulitan po ng mga masasama po mga suking mga bayan. Panyo natin, no? Ayan po. Ang kasaysayan ng Basilan. Ngayon yung status ng Basilan ay nahublot sila sa tinatawag na kasama sa club ng province po na pinakamahirap po mga suki mga bayan. And sa Tawi-Tawi, congratulations sa kanila mga suki mga kabayan. No? And dapat yun masustain po ang status na yan mga suki mga bayan. No? Ayan. Ang Bureau ng Registration ng Balita ay nakalay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas
sa lahat. Walang tinilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. The evacuees from areas that unit as the Mindanao Command Social Wing, the Church of the Abu Sayyaf gunmen are now control campuses in Muhammad Abdul, adjoining barangay Langbong Languyan, Tuburan, and Buton po mga Sukimabayan. Okay. Ayan po mga Sukimabayan, no? At the man said he is thankful for this regional office arm, the arm is one of the brigades for healing, facilitate the heart outreach activity in Muhammad Abdul po mga Sukimabayan. Major General Ner de la Vega, commander of West Mincon, said Saturday he is a resident of Muhammad Abdul, local official, to Islamic State, inspired militant in isolated areas there po mga Sukimabayan, no? Ayan. Ang bukod ng restriction ng balita ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at nakakanan. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, De La Vega said local executive have actively been helping battalions under the 104th Brigade, which covered Basilan, locate remnant of the Abu Sayyaf in the island province ng Sukimabayan. No? The July 31 bombing, Barangay Bulanting, Lamitan, was the deadliest ever in the contemporary history of Basilan po mga Sukimabayan. No? Okay. Kahit mga noon ang Basilan po minsan mga paisa sa mga putulan ng liig ng mga panahon po ng mainit po ng Abu Sayyaf po mga Sukimabayan. Mga teacher po ay kinikidnap po mga time na yung mga Sukimabayan. A lone bomber to drive a van full of improvised explosive device in Lamitan City, where a parade was being held that day, but set the bombs off. He was intercepted by soldier, Tabgo personnel guarding the city outskirts from Sukimabayan. No? Ang bukod ng restriction ng balita ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at nakakanan. Makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tinilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. The Office of Hataman, the Lamitan City Local Government Unit, and Basilan Governor Jim Hatamala, Jim Soliman have separately extended financial assistance to the families of the bombing fatalities po mga Sukimabayan, no? Okay. So, sana focus po, yan masustain po ang peace and order ng Basilan, ng Basilan, no? Okay. Masustain ng peace and order para yung status na yan po mga Sukimabayan na hindi na mabalik po sa dating mga Sukimabayan, no? Okay, manawagan natin yung mga kalokohan na ganyan dapat po tigil na po mga Suki. Walang mangyari po sa inyo mga Suki, ay maghanap buhay kayo mga Sukimabayan, no? Kunti lang mga tulong po mga Sukimabayan, no? Magitan ng pagbalita ko, alam niyo madali ba mga ito?
Mahirap po mga suki babayan mag-handle ng balita ng suki babayan. Okay. Kaya nga, ayan, mga tulog mo 3 oras, 2 oras, okay na sa akin mga suki babayan, no? Hirap makahawak ng balita po mga suki. Ako kayo sa sakyan, tulog. Okay. Okay, mag-drive, minsan nakatulog po mga suki babayan, no? Okay. Pero tigil ako talaga pag inaantok ako masyado, lakdak ng mata ko, tulog ako sa kahit sakit na ng daanan mga suki babayan, no? Ito ay ang headline mga suki. Lawmaker cross party line to post cash-based budget in 2019. Ano kaya paliwanag ng mga mambabatas mo dito mga suki, lalo na sa Department of Budget ng mga suki, ano kaya paliwanag nila dito, no? Manila, Philippines, nakapost mo mga kaibigan itong mga taga-kamara mga suki babayan, no? Manila, Philippines, after the coup, that divided the House of Representatives, lawmakers are crossing party line to oppose a cash-based budgeting system in an application in the proposed 3.757 trillion 2019 budget po nga suki mga kabayan ng cash-based budget at saka itong obligated budget mo mga suki mo ba? Ano kaya kaibihan niyon mga suki mo ba? Dapat may magpaliwanag, no? Okay. Ang Bureau Administration pinagbalita at ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naonan. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang pinigilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahanginan at trabaho lamang. Okay, a still outnumbered resolution is being circulated among majority, minority, and independent minority blank in the Senate to return House Bill 7302 back to the lower chamber po. Sabi na sa taas na, no? So, malapit ang eleksyon. Talagang kailangan po ng kwarta naman ng mga taga-lower house mga suki mo bayan, no? Okay. Matindi po, pangailangan po ng kamara mga suki mo bayan. Okay. Kaya na itong election ng mga suki mo bayan, matindi itong mga suki mo bayan. 2019 midterm election, matindi itong mga suki mo bayan, no? Okay. Yung siguro na may mga resources, iyan pa rin po magwagi po masukin mga bayan, no? Yung mga wala, talagang kailangan po masuk. Meron. Ano yung bang nila kagi Murad Ibrahim, nila kagi Gadali Japar, at saka nila IQ mga suki mga kabataan, may resources kaya sila. Tingnan natin kung masuk yung mga bayan, no? Kailangan nila kagi Murad, may resources pang eleksyon mga suki mga bayan, no? Iba na ito. Hindi nagatilyo kagi Murad, ay boto po tammark ang kailangan pag-shade po ng boto po mga suki ang kailangan. Hindi nagatilyo, no? Okay. Kaya kailangan talaga resources kagi Murad para mag-success po ang ban na yan nila Jafar Gadali Japar, at saka itong tatlong trio ay ng leader po ng umpungan MIL po mga suki mabayan. Kaya nga malapit nilang okay, no? September, October, November, na? November, October, November, December. 4 na buwan lang pumasok yung mga kababayan pag-prepare, no? Okay, dapat talaga massive campaign nila Bapa po Gadali Japar, nila Tagi Murad, at saka itong si IQ mga suki mabayan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala sa inyo, tatlo po mga suki mga kababayan, no? Kung walang pondo po mga suki mabayan, hirap talaga magdala po ng politics po mga suki mga kababayan, no? As we
7032, which the House approved on a third and final reading on March 20, institutionalizes the cash-based budgeting system and mission spending at the Senate for mga suking mga bayan. No? The new resolution also expresses lawmaker rejection of the proposed 2019 budget. If this follows House Appropriation Chairperson, Carlo Nograles said they want the 2019 budget converted to an obligation-based budgeting system. The 2019 budget challenging, but we will adjust mga suking mga bayan, no? Okay. Ang Bureau Administration bilang balita ay tumalay sa may supang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinatanggihan at walang pinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Ano ba ito po kaibahan po mga suking mga bayan itong cash-based budgeting at obligated? Mga suking mga bayan dapat kung meron mga project ay panduhan po mga suking mga. Kasi ang pag-release ng budget, Department of, naalala ko nung sa local government units ako, pag-release po ng Department of Budget, DBN, ay hindi po biglaan po mga kaibigan. Pamamagitan po ng mga saro, no? Halimbawa, ang project na 20% i-release mo na i-download sa iyo, mga sukit pa mga kabayan, din dagdagan naman sa advance o accomplishment ng mga sukit kabayan, no? Okay. Paano yung cash base? Biglaan ba ito? Yan po ang hindi ko maintindihan ng cash base mga sukit kabayan, no? Okay. So, after the caucus, that happened yesterday, the members of the House of Representatives agrees to sign resolution seeking for the recall of the budget reform bill with approved stand, translated in the mix, Owing List, and Filipino po mga suking mabayan. No? Ang Bureau Administration bilang balita ay tumalay sa may supang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinatanggihan at walang pinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, what the House is saying is, ayaw namin ng cash-based budgeting, gusto namin ng obligation budget, kasi pag may obligation budget sa kontrata mga sugid, dapat pag may mga mga project ko ay dapat po sugid. Ibig sabihin po, pag obligated budgeting po nga sugid mo bayan, no? System, we wanted to back to the obligation-based budgeting system po nga sugid mo bayan. Ang problema ata sa cash-based, paano kung walang pondo po nga so walang cash available mga suking bayan, no? Yun ata ang problema mga suking bayan, no? Okay. Itong ay federalism dapat mga bantayan nito mga suking mga bayan itong mga problema na ito, no? So, yung sa financial aspect, malagay kung mag-aaral na sila mga suking mga bayan, huwag sila basan po kahapon ng federalism po, pamamagitan po ng video blog po mga suking mga bayan. Ang ganda, no? Okay. Maliwanag po mga suking naabot ang mga hindi nakakaintindi po ng federalism mga suking mga bayan. Dapat padagdagan yan mga suking mga bayan, no? Meron mga galing pa New York pa kahapon na share ko New York-based mga suking mag-aaral ng federalism mga suking mga bayan, no? Isa the lawmaker are unhappy, government agencies across the board are getting budget cut because of Department of Budget and Management wants
to enforce cash-based budgeting system next year po mga suki mga bayan. Anong puntos kaya ng DBM dito mga suki mga bayan? No? Dapat si Benjamin Diokto po ng Secretary ng Budget magpaliwanag po rito mga suki. Anong mga puntos niya? Bakit gusto nila po ang cash-based budgeting? So guys, legislation the proposed 2019 budget will also happen to future national budget if HB 7302 is passed into law mga suki mga kababayan. No? Ayan. Ang buong legislation ng balita ay nakalakay sa may supang kasalukuyan at naon makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinakampihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay sa kahanginan at trabaho lamang. What is cash-based budgeting system? Dito na, pamaliwanag ko. Cash-based budgeting system means that the agency have to spend their funds and implement their project within the fiscal year mga suki mo ba? No? Ay ibig sabihin, semester year or calendar year 2018, dapat within the year lang natin ang budget mga suki mo ba? No? Okay. Yun po ang ibig sabihin ng cash-based budgeting system sa year. Okay. Ibig sabihin, sa loob ng isang taon mga suki mga bayan, no? Implementing government agencies are obliged to complete their project contract by the end of the 2019 po mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. Regardless of an obstacle, like natural calamities which may cause delay, project whose completion of a government agencies cannot guarantee will be removed from its proposed budget ng suki mga bayan. No? Halimbawa, isang department, example lang natin, Department of Budget, doon na sa loob ng budget proposal nila o kaya budget sinabit nila sa Kongreso po sa loob ng isang taon. Kung ilang billion yan ang kung suki mga. Ganun ba yun? Secretary Benjamin Diokto mga suki mga bayan. Magpaliwanag ka, padala mo sa amin Secretary Diokto yung proposal to cash-based budgeting kababayan. No? Under a cash-based budgeting system, extended the payment period of 3 months after fiscal years will be implemented to give more time for government agencies make their payments for mga suki mga bayan. No? They may also apply multi-year obligation authority, a document issued either for locality funded or foreign assisted project implemented by the government agencies to authorize the latter multiple year contract or for the full project cost mga suki mga bayan. No? Ayan. Ang buong legislation ng balita ay sa may supang kasalukuyan at naon makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinakampihan at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. What depends of the cash-based budgeting system to lawmakers? As the lawmakers believe, imposing a cash budgeting enabling law would be illegal po kasi. Yun, no? Illegal, no? This was echoed by Albay, First District Representative Edsel, Lagman of the opposition. Lagman said he already signed the resolution against the cash-based budgeting system was illegal pala, no? Okay. Pag illegal, problema po siya kinabayan, no? In the first place,
there has to be an enabling law which should make a reform of the budget system for Masuki Mabada. True enough, this happened because the cash-based budgeting proposed, DBM, is a derogation of power of the House, said Lagman. Okay. Ang proposal registration pinagbalita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang kinakamihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahanginan at trabaho lamang. Okay, effectively, the authorization of the Congress to ban and implement the project will be obliterated after the end of the year or during 3 months period extension when the project is not a completed or valid reason, like for example, the inclement weather, the right-of-way problem, the delay of release of funds, etc. He said. The guys also said having a cash-based budgeting system means less fun to build project. It may take more than 1 year to construct, implement, and pay for. Like classroom building, health facilities, and irrigation project, fund for tuition law, for state and charter colleges, university, SUC should take it to mga sukimubaya. This is because the fiscal year or the year fund that we use is from January to December, but the academic years is between June to March or August to June for school that have shift their calendar po mga sukimubaya. Kaya panawagan natin sa mga mambabatas for shift na tayo po nasa federalismo mga suki. Maraming problema po ang sistema ngayon po mga suki. Hindi nyo makailan, hindi nyo ma-deny po, maraming problema po ang sistema ngayon. Kaya nga, kung yan ang problema po ng financial aspect nila, Sunny Dominguez at the kanila po niya ayusin po yung financial aspect po ng federal charter po mga suki mo. Talagang maraming problema ang kasalukuyan po. Kaya nga hindi ko makumbinsi talaga mga sukimawa. Hindi ako makumbinsi sa unitary government. Talagang problema ng unitary government po mga sukimawa kababayan. No? So, baguhin na. Panawagan natin baguhin po mga sukimawa kababayan para hindi po nakakumpine yan lang sa Central Metro Manila ang tubig hindi dumadaloy po sa mga region po mga sukimawa kababayan. No? Okay. Ay ayusin na talaga. Kailangan po ayusin ng federal form of government mga sukimabayan, no? This is the new academic year for SUC, where the second semester begin. In January, we cannot obligate anymore. So 40-50 billion we allotted for tuition is possibly only 25 billion used for the second semester, said Nogales in Philippine Commercial. Ang proposal registration pinagbalita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinakamihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahanginan at trabaho lamang. What happened now, especially on the budget cuts, Nogales was set to meet with the BBM official Thursday afternoon to discuss what can be done to address the problem over for government agencies. Well, to the problem back to DBM, said the Nogales Mamasok Mabayan.
Kaya pala mahirap maningil po sa mga department ngayon, mga suki mga regional office ng mga ay napurnada po mga suki mga bayan, no? Okay, yan pala ay problema po mga suki mga bayan sa publication, sa mga katulad namin po mga suki mga video vlogger, talagang problema po maningil po mga suki mga bayan, no? Nako, ayan po ay problema mga suki mga bayan, no? Okay, he said the House is banned by the Constitution from adding more funds. Budget proposal already submitted to legislative branch by the executive branch ng mga suki mo. Kaya suspect ko talagang hirap na hirap po mga suki mo bayan, no? Ang pondo po sa department ng mga suki mo bayan, no? But he said some legislator whom he called legal luminaries are saying that the House may still increase budget because the General Operation Act mga suki mga bayan or the bill on proposed 2019 budget has not undergone first reading of the plenary but giving it the House leeway to increase the 2019 budget mga suki mga bayan. Okay. After posting, lawmakers continues to sign the resolution once they get the majority of signature. The resolution can be both plenary, so the House may adopt it and send document to Senate for mga suki mga bayan. Okay. It will then be up to Senator whether or not follow the wish of the district party list representative po mga suki. Kompleto po ang balita. Tama na muna, no? Balita lang ako ng Australia and then pause na natin ang programa. May mga mission pa tayo mga suki mga bayan, no? Dalawang balita po mga suki mga bayan, no? Okay, tingnan ko ang balita po ng Australia mga suki natin ito, no? Hindi po magsawa ng pagpadala po ng balita po mga suki mga bayan, no? Itong Australia po mga suki mga bayan. Okay. Ayan. ABC, balita ng Australia tayo, no? iSport, no? Okay. Okay. Hindi na, iSport ito, no? Okay. American Group Copa. Copa has won the PGA Championship by 2 shots po mga suki mga bayan. Congratulations kay Mr. Brook Kopka po mga suki mga bayan. No? PGA Championship ang nilaro po niya mga suki mga bayan. Sana kasi Tiger, wala na, no? Okay. Ayan ang balita natin po mga suki mga bayan sa mga nito. Ayan. Okay. Ayan po ang buong administration bilang malaki sa may subang kasalukuyan at naon makapolitika, makatingnan o komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang tingkinan, walang kitatulihan at walang pinatanggan. Ang programa ito ay public service sa makahaninan at trabaho lamang. okay, manood po kayo ng Kolondatal, no? Kolondatal ng ay tulungan natin po ang Kolondatal ng Coronadal City mga suki mga bayan. Ang tinatawag na Coronadal International Folklore Festival po mga suki 2018 mga suki. Dalawa na rito sa Pilipinas mga suki mga bayan. Sa Mindanao mga suki mga. Maganda po ang palabas mga suki mga bayan, no? Okay, so paalam ako sa mga ito. Binams naman po sa programa Hello Special Opinion Balita Tiba pa. Partner po ng ADLSN TV News.
hashtag ADLSN TV News, hashtag ADLSN TV Page, hashtag ADLSN TV Fish News, hashtag ADLSN TV Development News, Suki mga bayan, at itong ADLSN TV Hanap Buhay, adan po mga Suki mga bayan, no? Ayan po ang programa natin mga Suki mga bayan, no? So, wala nang oras mga Suki, malakad pa mga Suki natin, no? Okay. Ayan po ang balita natin, no? Anong problema yan? Ano yan? Okay, bye na. Suki mga bayan, no? Okay, bye-bye na.